Good morning guys! So today on the way kami ng mga bridesmaids ko sa designer namin, si Sir Emil Ocampo. And for sure, wala naman akong mga tips na masasabi ngayon, pero puro katatawanan lang. So I just want to share with you a day with my besties. So let's go guys! Hi guys! Ayan, so today, today's video is about wedding planning pa rin, part pa rin ng wedding planning. So ito yung first fitting namin ng gown. So kasama ko, magaganda kong friends. And mahihinhin sila actually, sobra. Mga babaeng Pilipina. Ayan, so... Hi guys! Good morning! So today, fitting namin ng gown. So kasama ko mga magaganda kong friends. So gusto niyo ba sila makita? Eto na. Tan-tan! Go. Iwan ko lang to Tam! Say hi! Tam, hi ka lang muna. Hi! Busy talaga si Tam. Hi, Rose! Hi! Si Pepe Girl. And of course, si Sir Emil Ocampo. Few moments later. Hi, Sir Emil. Thank you po. Bye-bye. Bye! Bye-bye. Bye! Thank you po. Let's go. Magkasala pa. So, on the way kami ngayon sa Puro para mag-lunch. Gutom na kasi sila. Charot ako din. Ano na station na ba ito? Oo, magpo-cross pa itong hanggang bandang... Pakilala ko yung sa friends ko. Ito si Helena. Yan. Ang pinakamatangkad sa barkada. Si Tam. Hindi masyadong makinis. And of course, si Madam. Yan ang Madam namin. Pinakamaitim. O, pinakamaitim. Si Mara. Ayan. Ito yung pinakawalang boobs. Cut ko na yun. Ako yun, guys. Ako yun. And ayan, ang aming driver. Nagugutom na mi. Na... Hi, Gusto mo? Ay. Hi! Yes. And si Bebe. Bebe! Say hi! Ako na! Sabi baka maluto. Ay, ko pa rin ba kay Bebe? Wala, pero saan lalagay yung takip? Uy, wait lang. Robin, may chocolate yan. So sabi niya, Kung nahawak mo yung chocolate. Sayang yung oras, kaya itutulog muna niya. Sabi ko matulog na siya kasi yan yung favorite part ko pag umanganga na siya. Guys, wait nyo lang. Hintay lang natin. Ay, kukwento ko na lang. Dati nag-Singapore kami, no? So, pagod na pagod, walang tulog. Doon sa station, nag-iintay kami. Nakatulog siya. Nung nakatulog siya, Diyos ko, iba't ibang lahi na ata. Galing sa iba't ibang bansa, tinawanan siya. Dahil grabe yung nganga niya. At the same time, kahit anong gawin namin gising, hindi siya nagigising. Sino mo? Si Helena. Itago natin sa pangalang Helena. Ayan. Close up natin para talagang maganda. Ayan. Baking 101. Pero ayaw pa niya pumayag. Konting pilit pa guys. So, diba Tam? Comment down below. Ganun pala yun. Comment down below kung gusto ninyo. So, Walang magko-comment. Comment dyan. Yan. Tapos, Pag na-post mo to, hello nga pala kay Charmy. mag-hi ka na ano? Hi, love! Hi, Sean. Len, say hi to Perry na lang, Perry. Hi, Perry. LDR. Rob. Rob, ikaw, say hi to your crush. Hi, Ling! Tagilid. Isa slow mo ko. Ayan, friend. Yan. Isa slow mo ko, friend. Ayan. Isa slow mo ko yun, Marta. Ha? Wag pero.
ng tawa ni Ann. Kasi isa-slow mo ko si Mara, sabi niya wag, pero dahan-dahan din naman maganda. humaharap. Oh, yan. Oh. Hi, Tam! Hello. Bumati. Ay, naku, nagsalita na naman. Kala ko tulog ka na eh. Ang ganda, oh. Slow mo ko to. Patingin niya yung kagandahan ni Helen. Oh, di ba? Oh! Kaya kailan yung nakaharap nun kasi nandun yung light. Oo, yan Maganda yung light. effect. Oo. Kami nandito. Nag-iiba yung Oh my, grabe naman. Grabe. Guys, ayan. Hi guys! Ayan, nandito kami sa Uwedo. Magla-lunch lang kami. Ayan, kasama ko si Lenlen. Oo, dito. Yan, nagpatago kami kasi birthday ni Tam last August 28. So, dahil magkita-kita naman kami nitong 31. So, ngayon na lang kami nag-prepare ng small surprise for her. So, si Lenlen, baker friend. So, siya yung nag-bake ng cake ni Tam. And then, surprise natin mamaya si Tam. Well, ayan, so dito kayo. Tara! Oh, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Tam. Thank you, Tam. Thank you, Tam. Ay, thank you, Tam. Yung bill pa kaya, no? Yes, tara na! Tam, blow the candle, Tam. Ay, tiga nga mo! Happy birthday, Tam! Picture ka! Years later. Ayan guys, so we're here at Baking and Home Depot along E. Rodriguez. So sinasamahan lang namin si Lenlen kasi bibili siya ng mga stuff niya for baking. And so in fairness, ang cute dito. So guys, according to my baker friend Helena, okay naman daw si all about baking. Pero dito sa Baking and Home Depot along E. Rodriguez, mas marami daw choices dito. And may mga stuff daw dito na cheaper. So if ever baker kayo, check out nyo tong place na to, guys. Hi guys, ayan, tapos na kami mag-gown fitting and then lunch and surprise for Tam. And tumambay lang kami sa Hassan's. Nag-usap-usap lang about the wedding. And that's Helena.
And that's Tam! So ngayon nakahatid na namin si Tam and si Helena. So, we're done for today. Dahil mga titas na kami, 3 pa lang, tapos na kami, uwian time na. Ayan, antok-antok na kami ng 3 pa lang. So, ganun talaga kapag tumatanda na, guys. Maaga nagigising. So, isipin yung call time namin. Sorry, naingay lang talaga yung mga tao sa background. Pero, ayan, nag-start kami ng 8 a.m. Nagkita-kita na kami. And then, ngayon, 3:30, uwian time na. Kasi, antok na kami. Siesta time na. So, we have to sleep na. Ayan. And bye! Ay hindi, kwento ko lang din. Tumambay kami sa Hasans para lang, kasi sobrang aga naman kung uwi kami ng 1. So, tumambay kami sa Hasans saglit. So, Mag-party na tayo So, lang kami, yogurt shake kami. Start kami ng mga 8:30. Nag-start kami ng 8. Sorry, it's 8 a.m. Tam, correction. 8 a.m. and then ngayon, 3:30 uwi na. Pandesal.